So far, are you satisfied with President Marcus's Jr.'s actions towards China? Yes, so far he has been doing the right thing uh, and uh, uh, announcing the joint patrol because you need the joint patrol to safeguard. our survey ship because Mani Pangilinan said we are ready to go to read bank with our survey ship. We follow the officially the Philippines adopts the one China policy. That means there's only one China and Taiwan is part of that China. Now, uh, ito maganda to ah. Kasi ang parang sinasabi ng Chinese talaga sa atin, kampihan natin sila. Which is hindi tama. Ang pinapaliwanag nitong si Antonio Carpio dito at ng stand ng ating gobyerno, naniniwala tayo sa One China Policy na ang iisa lamang ang China at ang Taiwan ay bahagi nito. Pero hindi tayo pwedeng makialam dyan po sa kanilang internal conflict. Kasi parang pagka nakialam tayo dyan, at katulad ng sinasabi nitong si Ambassador Juan Silian, ay para nangang nakialam tayo. Nagkamali ako sa paggamit ko ng salita. Kapag tayo po ay sumuporta doon sa ayon sa pahayag nitong si Ambassador Wang Silyan, parang nakialam na po tayo. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay April 25, 2023. Patuloy po nating suportahan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos kasama po ng mga taong kanyang pinakakatiwalaan sa gobyernong ito. Nakatutuwa sapagkat ang pag-uusapan po natin, ang sagradong dilawan ay sumusuporta ngayon sa desisyon ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Wala ako yung ibang tinutukoy kung hindi ito pong si retired Associate Justice Antonio Carpio. Siya po, alam naman natin na napaka-critical para sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. In fact, siya po ang nag-raise ng issue ng 203 billion estate tax ng ating uh, mga sinusuportahang Marcos pero yan naman po ay kanyang teorya lamang at wala pong pinagbabasihan. Ganun pa man, ito pong si Associate Retired Associate Justice, gagalangin ko muna siya ngayon ano? Kasi sinusuportahan niya si Pangulong Bongbong Marcos eh. Tayo naman bilang supporter ng ating mahal na pangulo ay eh, marunong ding magpakumbaba. Dahil nga po sa pagsuporta niya rito, eh respeto din natin siya. Si Retired Associate Justice Antonio Carpio ay pinupuri ngayon ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang paninindigan diyan po sa West Philippine Sea at isa pa syempre yung mainit na pinag-uusapang issue ngayon ang EDCA. Napakaganda po ng mga paliwanag dito nitong si Carpio at maya-maya panonoodin po natin yan. Pero syempre alalahanin muna natin ang nakaraan. Hindi naman porket ibig sabihin yan eh nagpuri ngayon itong si Antonio Carpio eh ito talagang kakampi na po natin. But sa mahalaga ngayon, somehow, siya bilang isang dilawa na sagrado, eh talagang nakikita natin na pumapanig ngayon sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos dahil tama po talaga ang desisyon ng ating Pangulo. At nakalulungkot na ang kumukontra pa ngayon dito sa desisyon ng ating Pangulo ang kanyang ate na si Senator Amy Marcos. Pero karapatan naman yan ni Senator Amy Marcos bilang parte ng check and balance at mayroong oversight uh, functions sa ating mga ahensya ng gobyerno. Eh kung gustong gawin yan, ipagpatuloy lamang nitong si Senator Amy Marcos. Ngunit, marami na po ang nadidismaya po sa kanyang ginagawa na pagtutol sa mga polisiya na ipinatutupad po ng kanyang kapatid. Eh Senator Amy Marcos, hindi naman po sa nagbabanta ang mga supporter ng ating mahal na PBBM kasi ang mga loyalista definitely kakampi po sa inyo. Pero ang mga PBBM supporter, hindi naman po sa nagbabanta baka po yung ilan sa kanila eh hindi na po kayo iboto. Ako po, bilang PBBM supporter, iboboto ko pa din kayo kasi Marcos po kayo. Pero sana, konting laylo, masyadong naging uh, parang malarapitul po in action yung naging hearing nakaraan sa pangunguna ng committee na inyo pong uh, ipinatawag, ano? kung saan parang yung ginisa itong si Undersecretary Carlito Galvez. Eh nasagot naman ng maayos ni Undersecretary Carlito Galvez, ganun pa man, hindi po masyadong satisfied pa rin itong si Senator Amy Marcos. Ngayon, yung isa sa mga magandang kasagutan na dapat na dinig natin kay Secretary Galvez, I do not know kung meron ba siya kung privy ba siya o meron ba siyang liberty na i yon sa publiko, kaya siguro hindi niya sinabi. Pero dito, ang sinasabi kasi nitong si Antonio Carpio, ay kailangan yung bahagi na yon diyan po sa Taiwan Strait o basi sa atin na maprotektahan para in the event na magkaroon po ng kaguluhan sa West Philippine Sea, yung ayuda ng ating kaalyado na Estados Unidos mula sa, syempre, sa kanilang bansa, edaraan po doon sa strait na yon at kailangan protected bago po sila makarating doon sa West Philippine Sea. Ganun po yung pagbabahagi ng impormasyon na isinagawa po dito nitong si Antonio Carpio. Panoorin po natin ang pagpuri niya, di naman pagpuri, ang pagsangayon niya sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos regarding sa desisyon po nito na pagtibayin pa ang EDCA, in particular, ang ating Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos. So far, are you satisfied with President Marcos's Junior's actions towards China? Yes, so far he has been doing the right thing. Uh, and uh, uh, announcing the joint patrol because you need the joint patrol to safeguard yeah. our survey ship because Manny Pangilinan said we are ready to go to Reed Bank with our survey ship. With our... Ang punto kasi dito, mga tol, meron tayong mga malalaking negosyante katulad ni Manny Pangilinan na willing na talagang mag-endeavor uh, kumbaga dyan sa, sa West Philippine Sea at i-explore kung ano man ang kapakinabangan niyan para po sa ating bansa. Ngunit hindi po yan magagawa ng mga pribadong individual kung wala pong bantay mula po sa ating Coast Guard or Philippine Navy. Ganun pa man, kahit bantayan sila dahil nga po mahina tayo when it comes to military capability, eh sigurado mabubuli lamang ang ating Coast Guard or Philippine Navy gaan in the event na ganun ang mangyari. Pero with the help of our allied na Estados Unidos, depensa naman yon, protection. Kaya wala pong masama doon. Yun po yung pinapaliwanag dito nitong si Antonio Carvio. At nakatutuwa na mula sa isang dating hindi kumikilala sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, tinatawag niya ngayong president si Pangulong Bongbong Marcos at satisfied siya sa ginagawa nito in particular dito po sa EDCA. O ituloy po natin. Pasensya na kayo at naka-photo lamang yung nakikita ninyo, yung maliit na video nasa baba kasi nangka-copyright ang ABS-CBN. I do not know kung ito nga ba ay uh, okay pa rin. Pero kung hindi naman, i-copyright nila. Okay lang yan. Bana tayo mga tol. But we need protection. That's what he said. We need protection. Because he will just be shoved away by the Chinese Coast Guards if he's not protected. Mm okay so, so far uh, president marcos is doing it uh, correctly uh, so we expect him to announce shortly to lift the moratorium to allow now foreign energy to go there with all the preparations our coast guard will be there Our navy will be there and we'll be holding joint patrols mm okay let's move in oh, malinaw ah. ang kailangan ng ating bansa dyan po sa west philippine sea Partikular ang mga negosyante natin na pwedeng mag-explore kung ano man meron pong resources dyan ay proteksyon mula po sa gobyerno. At hindi po yan kayang gawin alone ng ating bansa. Definitely, sasagasaan lang ng mga barko nila ang ating Philippine Navy. Pero with the help of uh, the US, syempre, mapoprotektahan ngayon yung ating mga negosyante. At sana, sa mga nagkikriticize sa ating gobyerno, kalimutan niyo muna yung politics. This is about national interest. Hindi pa pwedeng ang China patuloy na nandyan po sa ating exclusive economic zone. Sila nakikinabang, tapos tayo supposedly ang dapat makinabang e eh para tayong iniitsa puwera. Ngayon, ang sinasabi nila, eh yung locations daw ng mga EDCA partikular tong karagdagang apat na base diyan po sa dalawa sa Cagayan, Isabela at saka sa Sambales, ay hindi, Palawan pala ay malapit sabi nga ni Senator Amy Marcos na dinig ko lang din ito dito kay Karen Davila just stone away from Taiwan. Pinalalabas kasi ng mga kritiko sabihin na rin natin itong si Senator Amy Marcos na parang ginagamit o gagamitin itong mga EDCA sites para sa paglusob o pag uh, pag uh, kung sakaring magkaroon ng hindi magandang sitwasyon dyan sa Taiwan, magamit itong EDCA sites dito sa atin. Ang pinapaliwanag ngayon dito ni Antonio Carpio, hindi mangyayari 'yon kasi depensa lamang tayo at ipinaliwanag na rin po 'yan ni ni senior undersecretary Carlito Galvez ang ating officer in charge dyan po sa DND. Oh, patuloy po natin pakinggan ito pong si Antonio Carpio. Into the statement of the Chinese ambassador recently regarding the EDCA sites and him saying that if in effect uh, he's asking the Philippines to not to unequivocally um go against, right? I uh, Ah, ito ang pinag-uusapan naman nila dito, ha. Ah. Yung naging pahayag nitong si ambassador, Chinese ambassador Wang Xilian na could be literally translated or could be uh, translated as threat against our uh, kababayan diyan po sa Taiwan. Ano? Kasi 'yun talaga yung naging perceptions ng publiko eh. Pero siyempre, ang sinasabi po diyan ng ng uh, Chinese community o ng uh, China's Chinese government ay nami-misinterpret lang daw po yung naging pahayag nitong si ambassador Wan silian at uh, in that regard nakapag usap naman na by the way ang ating pangulo saka yung uh, si Foreign Minister Kigan kung di ako nagkakamali sa pangalan the other day at yan nga po ang naging isa sa naging topic nila at nag-come up po sila sa isang decision or agreement na palakasin pa ang communication sa pagitan po ng ating gobyerno at gobyerno nila and more so mula po doon sa pinakamababang uh, mga kawani ng ating armed forces at ganun din sa kanila, maiparating kaagad yung mga sigalot sa higher government at mapag-usapan ito ng higher government nang hindi na po lumala ang sigalot. Sa madaling salita, nagpapakumbaba ngayon ang China sa atin at uh, sinisikap na maibalik yung tiwala ng bansa po natin sa kanila. Kasi sa totoo lang, nawawala na po ng tiwala tayong mga Pilipino dito po sa China dahil sa paulit-ulit po nating nakikita na pang-aabuso sa ating uh, nasasakupan higit sa lahat yung pambubuli sa ating mga kasundalahan. E ano ngayon ang masasabi dito nitong si Antonio Carpio regarding diyang sa naging pahayag nitong si Ambassador Juan Silian? Pakinggan po natin muli mga tol. Against Taiwan, standing up for its own uh, independence, so to speak, and and he said, if you cared for the one hundred fifty thousand OFWs in Taiwan, what do you believe? Did he exactly mean by that? Was it literal to you, or more figurative in nature? Well, uh, we follow the officially, the Philippines adopts the one China policy. That means there's only one China, and Taiwan is part of. that China. Now, uh... ito maganda to ha. Ah. Kasi ang parang sinasabi ng China talaga sa atin, kampihan natin sila. Which is hindi tama. Ang pinapaliwanag nitong si Antonio Carpio dito at ng stand ng ating gobyerno, naniniwala tayo sa One China Policy na ang iisa lamang ang China at ang Taiwan ay bahagi nito pero hindi tayo pwedeng makialam diyan po sa kanilang internal conflict. Kasi parang pagka nakialam tayo diyan at katulad ng sinasabi nitong si Ambassador Juan Cillian, ay para nang nakialam tayo. Nagkamali ako sa paggamit ko ng salita. Kapag tayo po ay sumuporta doon sa ayon sa pahayag nitong si Ambassador Wang Silian, parang nakialam na po tayo. O yun po ang hindi dapat mangyari. Kaya ano ang paliwanag diyan? nitong anti-Marcos na si retired justice retired associate justice Antonio Marcos na ngayon ay nasa satisfied siya sa ginagawa po ng ating mahal na pangulo. That is still our policy and the EDCA sites has uh, have nothing to do with that because the EDCA sites are there to implement the Mutual Defense Treaty and the Mutual Defense Treaty is triggered only if there is an armed attack on the Philippines or on US forces. Yon ang lagi nating sinasabi, di ba? Kasi hindi naman hindi naman natin kailangan ng malalim na kaalaman kung ano ba ang ibig sabihin ng MDT sa KAEDK. From the word itself, depensa. Di ba? Mutual Defense Treaty, hindi opensa. Mangyayari lamang na mag ang MDT at ang EDCA kung tayo po ay aatakihin ng ibang bansa. Obligated ngayon, siyempre with the approval of the President and the Congress sa pagitan ng dalawang bansa na yan, natulungan ng isang isa militarily. Pero hindi yan mangyayari kung hindi po tayo aatakihin ng ibang bansa. At sigurado naman na tayo po ay hindi aatake sa ibang bansa. O, tuloy po natin ito mga tol. In the Pacific Theater, it's, it will not be triggered by an invasion of China Uh, of Taiwan. Mm -hmm. So, what he's saying is he's forcing the Philippines, the ambassador is forcing the Philippines to intervene no, in that internal problem between China and Taiwan and to side with the, the mainland China. We cannot do that. No. Our, we that's have already said there's only one uh, China. That's and Taiwan is part. That's it. We don't want to go beyond that. Now, okay. we have EDCA sites, additional EDCA sites. It's because China refuses to allow us. to get our gas. And we need those EDCA sites to send the message to China. We are prepared to protect our gas platform in Reedbank. Tama, di ba? Tayo po ay preparado para protektahan natin yung ating gas diyan po sa West Philippine Sea. At wala tayong nakikitang hindi maganda sa aksyon ng ating gobyerno dahil nga po yan ay depensa lamang, protection kaya nagtataka ako bakit itong mga peer Mongerer at War Mongerer kilala niyo naman siguro kung sino-sino yung mga tinutukoy ko lagi nilang iniisip kaagad na gera ang kahihinat na nito o uulit-ulitin natin sinabi rin po ito ng isang po, ng isang uh, expert diyan po sa larangan na yan kung di ako nagkakamali sa pagkakatanda ko Dela Rosa yata apelido o de Guzman political uh, expert po siya or analyst sinabi niya whether tayo po ay magpalakas sa EDCA o hindi. The moment na magkaroon ng sigalot dyan po sa Taiwan, madadamay at madadamay pa din po tayo. In particular, sinabi ng uh, governor na si Albano na kung sakaling magkaroon ng putukan dyan, tayo po ay madadamay at madadamay. Ngayon, saan tayo lalagay? Siyempre doon na tayo sa may kasiguruhan na kahit paano, wag naman sanang mangyari yan, meron tayong sasandalan na alam natin na maaaring makapagbigay po ng proteksyon sa, ate, sa atin. E ang sinasabi nila, hindi naman daw tayo tinulungan ng Estados Unidos. Kailan? Kailan tayo hindi tinulungan ng Estados Unidos? Napakaraming beses na tayong tinutulungan ng Estados Unidos at kayo'y lamang nagbubulag-bulagan. Ang argumento nila, bakit daw tayo sakop na na kuha ang mga island sa West Philippine Sea dahil hindi daw po nakialam ang Estados Unidos. Hindi talaga makikialam ang Estados Unidos dahil wala namang armed attack na ginawa ang China sa atin. Kung meron mang kapabayaan sa mga nakalipas na panahon, yon yung mga previous administrations na naging tikim, tikom ang bibig doon sa pananakop na yan ng China sa ating mga islands dyan po sa West Philippine Sea. Pero ngayon iba na ang sitwasyon ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos tumitindig kung ano ang tama at dapat. At naniniwala siya na lahat dapat kaibigan po natin at wala tayong ituring na kaaway. Pero bilang isang kaibigan, dapat merong respeto. Nakalulungkot. Kauusap pa lamang ng ating Pangulong Bongbong Marcos noong January 3 to 5 sa Beijing sa kanilang presidente na si Xi Jinping. Pero makalipas lamang ang ilang araw, nabuli kagad ang ating mga kasundaluhan. O kaya pinapakita ngayon ng ating mahal na Pangulo na kung kayo hindi magiging talagang tapat na kaibigan sa amin, nandito ang matagal ng kaibigan ng Pilipinas, walang iba kung hindi ang Estados Unidos. At kaugnay niyan, pag-uusapan itong mga pinag-uusapan natin sa darating po na May 1, diyan po sa Estados Unidos kung saan magkakaroon po ng bilateral meeting ang ating Pangulo, kaharap siyempre ang Presidente ng Estados Unidos na si President Joe Biden. Okay, balik po tayo dito po sa ating nire-reaction ng video. With the help of the Americans, because they will preposition the military equipment here to protect the uh the gas platform. Mm -mm. So, so, this, this has nothing to do with the Taiwan. No. So, if it has nothing to do with Taiwan, I wanted to ask you, Senator Amy Marcos, uh, during a Senate uh, hearing. Ito, magandang question na to nitong si Karen Davila. Itong dalawang nag-uusap na ito, napaka-critical na parehas sa ating mahal na Pangulo. But somehow, nakukuha ng ating mahal na Pangulo ang tiwala at satisfaction mula sa kanila. Ano? In particular, dito sa issue na pinag-uusapan po natin. Ano ang sagot nitong si Antonio Carpio sa mga katanungan na ibinato nitong si Senator Amy Marcos kay Senior Undersecretary Cardito Galvez nung nakaraang araw sa hearing na isinagawa dyan ang Senado. Pakinggan po natin ang paliwanag dito ni Antonio Carpio. Asked, and she actually asked why the new EDCA sites. are a stone's throw away from Taiwan. So the four locations of these EDCA sites, Cagayan, Palawan, Zambales, and Isabela, she says are all in Northern Luzon, which she says is a stone's throw away from Taiwan. She says, if you look at the stated or intended sites two in Cagayan, others in Isabela, others in Zambales, and so on. It clearly indicates that this is the first line in the Taiwan attacks that are projected. Is that correct? What do you make of, of, of those sites then? Well, those sites are important because they protect the Basi Channel for yeah. American vessels to go to the south. Ito ang magandang kasagutan na hindi natin natinig kay Undersecretary Carlito Galvez. I do not know kung privy ba siya nasabihin yung bagay na yan. Pero mahalaga narinig na natin kay Antonio Carpio na meron palang ganong situations na magiging channel ito ng Estados Unidos in the event na magkagulo sa West Philippine Sea at bilang kaalyado natin, pag sila po ay sumuporta para papunta doon sa West Philippine Sea, hindi po sila malalagay sa alanganin doon sa basi channel na yan o kung tawagin nila is Taiwan Strait ng uh, bansang China. O, patuloy pa po natin pakinggana ang paliwanag dito. To China Sea, to the West Philippine Sea, they have to pass through the Basi Channel, and they those those that Strait has to be protected. That's why we have uh, those sites there. So mm. it's for our own protection. If people can uh, will see, oh, it also can be used in case of a uh, war in Taiwan, but that's not the intention. We want to protect the Basi Channel because that's where American warships will pass through to go to the West Philippine Sea to go to Reed Bank. Okay. Uh, I I'm curious do do you ever dialogue are you in touch with Secretary Galvez and cabinet members? Oh, but anyway, <laughs> iba na yung mga susunod na pag-uusapan nila dyan. Ang mahalaga na ipakita po na ipakita na po natin sa inyo ang kahalagahan po ng kanilang pinag-uusapan in particular, yung mga kasagutan doon po sa mga binabatong tanong nitong si Senator Amy Marcos. Ngayon, sa huli, bago tayo magtapos dito sa topic na ito mga tol, patuloy nating suportahan siyempre ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sa mga Marcos loyalist, nasa sa inyo kung hindi nyo po aalisin at tingin ko naman tama iyon ang suporta dito po kay Senator Amy Marcos. Pero wag niyo din pong isipin na kami pong mga PBBM supporter ay gumaya sa inyong paninindigan na kahit anong sabihin ni Senator Amy, susuportahan niyo lamang. etandaan tandaan po ninyo, ang pangalan po ng aking titulo sa pagtatanggol sa ating Pangulong Bongbong Marcos, self-proclaimed PBBM supporter and defender po ako. No more, no less. Hindi si Senator Amy Marcos, hindi kahit sinong Marcos, kung hindi si Pangulong Bongbong Marcos lamang. Kaya kung ano po ang paninindigan at polisiya ng ating Pangulong Bongbong Marcos, doon po ako nakapokus. But it doesn't mean na ako po ay galit kay Senator Amy Marcos. Hindi ko lamang gusto ang kanyang ginagawa sa kasalukuyan na mistulang parang DDS siya. Ano? Kasi galawang DDS eh. Ang nakikita ko kay Senator Amy Marcos, ganun pa man, iboboto ko pa rin siya kung sakaling siya po ay tatakbo sa 2025. Ang sa akin lamang, eh mas magpo-focus po ako sa mga sinasabi ng ating mahal na Pangulo. After all, senador siya. Ang kanyang trabaho ay lumika ng mga pulisiya para maging batas. Ang trabaho ng kanyang kapatid na bunso ay pamunuan ang ating gobyerno para sa ikagaganda at kauunlad ng buhay ng bawat Pilipino at ng bansa po natin. Yan po ang ating stand dito. Hindi po ito labanan ng magkapatid. Ito po ay labanan kung ano ang tama at dapat. At nakikita ko na ang ginagawa po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ay tama at dapat na naaayon po sa kasalukuyang panahon. Kasi meron pong parang pasaring na video itong si Senator Amy Marcos na inupload niya yesterday tungkol po doon sa self, pagiging self-reliant ng ating bansa noong panahon po ng kanyang ama. Magkaiba ang sitwasyon noon sa sitwasyon ngayon ayun na mismo sa pahayag po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, hindi ka pwedeng umakto sa kasalukuyan nang nakabase ka lamang sa nakaraan. Pwede mong gamitin ang nakaraan bilang lesson. Pero you have to act kung ano ang situation sa kasalukuyan and possibly sa hinaharap. Hindi man ganon ang eksaktong mga words na ginamit ng ating mahal na Pangulo, pero yun po ang gusto niyang sabihin sa atin. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga tol. And I hope patuloy nyo pong mahalin at suportahan ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos hanggang sa 2028 and beyond. Kasi ako pagdating sa 2028, papaputol na po ako ng buhok and I do not know kung ano po ang tatahakin natin na landas dito po sa larangan ng politika. Ang mahalaga, matapos po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang termino ng maluwalhati at wala po sanang anumang maging aberya sa hinaharap. Mangyayari po yan kung patuloy po tayong solidong susuporta sa ating mahal na Pangulo. Maraming maraming salamat. Bago po tayo pansamantalang magtapos, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout muna sa lahat po ng ating mga manonood. Kay Elena Ilarde, Cheryl Gloriaga. Magsa-shoutout ka? Tara dito. Namimilay siya eh. Pagka may panahon bukas, dadaling ko siya sa bet. Namimilay si Mama Dog eh. Yung kaliwa niyang pa, pipilay-pilay. Pero wala naman sigurong bali. Ang bigat. O, shout out. O, si